Hi guys! Welcome to my channel. It's me again, Maria Kusinera. At kung bago ka pa lang sa aking channel at di pa nakasubscribe, baka naman. Please subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa aking mga videos. At ito na nga guys, luto tayo ngayon ng roast Zenia, isang dish nila dito sa Saudi Arabia na pinagsama ang kanin sa kayong ulam. Pina-etchos-etchos lang ba? Ayun lang. Tapusin niyo yung video guys para malaman niyo kung paano ginawa. Kung gusto niyo lang naman, kung hindi, di mag-skip na lang kayo, di ba? Dami sinasabi eh.
A few moments later.